Ako po si Father Dennis. Tara, magkwentuhan po tayo. Sa araw na po ito, Martes Santo. Andito po tayo ngayon sa Sitio Surip, Barangay Centro Toma, sa Bayan ng Bani. Dahil ipinagdiriwang po natin sa araw na ito ang tinatawag po nating Diocesan Penitential Pilgrimage. Opo, bawat taon ay andito po tayo sa Sitio Surip, Barangay Centro Toma tuwing araw ng Martes Santo. At syempre, pagdating po natin, nadadaan po natin ang mga masisipag po nating pare na nasign po dito. Ayan, si Father Marco, ang Kora Paroko. Kasama niya kanina si Father Jerry. At sa mga oras na ito, ay narito po ang ating gagawin. Una, inibitahan ang lahat po ng mga kaibigan po natin na tumanggap ng sakramento ng kumpisal. Kasama po natin ang napakaraming pare. At pagkatapos po nito ay magdiriwang po tayo ng ating Santa Misa. Habang ang iba naman po ay nagkukumpisal, ang iba naman po mga kaibigan po natin na kasama po natin sa pagdiriwang po na ito ay magdarasal ng Santo Rosario para bilang paghahanda sa ating pagtanggap ng banal na Santa Misa. Ang mauuna sa pagdiriwang ng ating Santa Misa sa araw na ito ay walang iba kundi ang ating bagong minamahal na obispo, si Bishop Napoleon. Kasama ang lahat ng kaparian ng Diocese ng Alaminos. Andito na ngayon ang mga mababait ninyong mga Kora Paroko. Nagugulumihan ng sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, ako'y pagkakanulo ng isa sa inyo." Nagkatinginan ang mga lagad. Hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Sa Book of Isaiah, sinabi doon na bago man tayo sinilang, kilala na tayo ng Panginoon. At tayo napakahalaga sa Panginoon. Lahat po tayo dito ay may consecration. Lahat tayo sa binyag, we are consecrated to be special children of God, heirs of the kingdom. Lahat po tayo ay consecrated. Kaya nga siguro magkakaiba tayo ng function, but we have the same dignity. We have the same dignity as children of God. Mahalaga tayo sa Panginoon. For desperation, that they will be strengthened through the mercy of God and the support of God's people. Let us pray to the Lord. Lord, Pagkatapos ng Santa Misa ay merong konting lunch break bilang paghahanda para sa ating Stations of the Cross. Sa pamamagitan ng iyong banal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sanlibutan. Sambakan namin at pinasasalamatan, Panginoong Jesucristo, sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sanlibutan. Pagsapit ng dilim. Bukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Jesus si Maria Magdalena at ang isa pang Maria. Biglang lumindol ng malakas. Bumaba mula sa langit ang... Maraming salamat mga kapatid sa pagtahak natin sa ating Lenten Pilgrimage dito sa Surip. Nakita natin na ang pagsunod sa Panginoon ay ang pagsunod sa daan ng krus. Nawa ang iwanan natin doon sa chapel kanina at sa pagninilay natin sa pagmamahal ng Panginoon na pinasan niya ang ating mga krus. Nawa ito'y simula ng bagong buhay. The new life. Hanggang sumainyo ang Panginoon. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo tayo kasama ang kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Sa lahat ng nakipagkaisa para po sa ating Diocesan Penitential Pilgrimage, maraming salamat po sa inyo. At syempre, sa lahat po sa atin, naway maging makabuluhan ang ating pagdiriwang na mamahal na araw. Thank you po!